Para na yan sa sponsor, yung papasayaw, yung kanila na yun. Ganun ka simple lumikob ng pera sa Marlite, diba? Dito lang sa amin yan, mayroong ganyan. Yung mga pera na inahagis, ano na yun, para sa nagpapasayaw, kanila na yun. From sa Marlite lang yan na tradisyonal, wala yan sa ibang lugar. Sa Marlite lang yan.